Kape muna tayo mga kadiskarte, langhapin natin yung sarap ng buhay dito sa probinsya. Gising ko lang mga kadiskarte, medyo pasikat na yung araw. Ito sakto-sakto, napaka-presko ng hangin. Yung dinig na dinig mo yung mga ibon, saka yung kaluskos ng ilog. So bago yan mga kadiskarte, nais ko muna sanang magpagkwentuhan sa inyo ng ilang minuto kung okay lang sa inyo, para gusto ko kasi masanay ang sarili ko na kinakausap kayo. Sasanayan ko mga kadiskarte para nakakapagkwentuhan tayo ng bagya, tapos yun, isasabay na natin yung ating cinematic views, cinematic video, sorry. At si Popoy naman mga kadiskarte, meron po siyang karamdaman, bali ano na siya, 5 days, sa 3 days hindi siya kumakain, pero kahapon dinala ko na siya sa manggagamot. Tumaas siya ng 40.8 ang temperature niya, sobrang hindi siya nakakain. Pero as of now, kaninang bago ako umalis, pinakain at pinainom ko siya ng vitamins. Kumain na siya ng konti.
Bayo ang dilo na dagis. Ne, pogi ka niya no. Magimit ka pang gabo na magkasat. Banta maputi ka. So mga kadiskarte, dito na lang ako mag-i-slice ng ampalaya sa ilog para hindi na tayo magigib ng tubig. Medyo pataas kasi yung lugar dun eh. Parang lipo ata piti yan. Yung mga kadiskarte oh. Mura sa ano na eh, Bap? Wala. Balak sana maraos kinin mura na po na. Pero ako mga kadiskarte, gusto ko talaga sa ampalaya yun. Yung kanyang pait. Yung iba kapag nagluluto sila, nilalagyan nila ng asin tapos pinipiga mo na. Sabagay kanya-kanya tayo ng mga estilo mga kadiskarte pagdating sa pagluluto. Pero ako gusto ko talaga yung pait niya kasi hindi ko inaalis yun para yung sustansya nandun pa rin sa ampalaya. Bale, i-slice lang to mga kadiskarte. Tapos diretso bisa, wala nang pigat dyan na yung ano, tatanggalin mo yung katas. Sanite, pinilipat mo tayo. Nagigisa ako mga kadiskarte. Inuuna ko talaga yung sibuyas. Tapos yung bawang. Para hindi ako masunugan. Sarapin na natin pangalan.
Kuha ko ng konti sabaw dito sa yung gadget niya. Nilagang atay. Meron tayong asin. Takpan tayo pa at start. So ayan mga kadiskarte. Konting kulo lang po. Tapos lalagay ko na yung itlog. Apat na itlog yung lalagay natin. Pinamihan ko talaga para mas masarap. Yan. Okay. Mata na dagis. Dagis, tara mantra. Sini. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang iyong pinagkaloob ngayong araw. Naway maging kalakasan po ito ng aking pangatawan. In Jesus name, Amen. Okay, kaya na po tayo mga kadiskarte. Yung mga ganitong ulam mga kadiskarte, masustansya. Basta ano, lutong baryo, ay the best yan. No? Kaya kong ubusin to mga kadiskarte. Mahilig ako sa gulay. Tayo mga kadiskarte.
Basta guling ulam king bukid mga kadiskarte, dyan na niya luto. Ipapakabisi ka mamangan. Kanino ha? Painawa kong bagya kanini eh. Pero magpauli na ako. O paano mga kadiskarte, kung umabot kayo dito sa video na ito, maraming salamat. Mag-subscribe na rin po kayo para mas lalo tayong dumami. Pansamantala po, hanggang dito na lamang muna kasi papasyalan ko muna si Popoy para makainom ng gamot. Ingat po kayo palagi, pagpalain po tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Okay? Love you all guys. Normal natin na si 39.3 yung pinakamataas na. Pag lumabas na ng 39.3 fever. Check pa ka po eh. Welcome na. Patal lang nila kung mag-vlog ka na eh. Popoy. Popoy. Popoy Popoy. Kasi minsan sa aso kung may fever, kadalasan mga blood parasite. So parang dengue siya sa tao. So sa garapata naman siya nagtatay. Tinitingnan din doon kung mababa platelet, anemic pa siya, alam ko yung pwede.